Ayan, ewan ko nakikita nyo. Welcome back to my YouTube channel. Yes, another travel vlog na naman tayo. And this time, nandito tayo sa Amsterdam. Yun. Parang tahimik sa labas, ha. We are currently staying here sa Hotel V. So, parang siyang mga apartment yung itsura. Ito yung room. Ayan. So, nandun si Chris. Bedroom. Ayan. Parang siyang condo na malaki. Na may isang malaking space dito sa gilid for the bedroom. Sobrang parang cabin yung itsura niya. Pero naka-bricks yung design. Tapos dun yung... Ito yung mga... Ayan. Pwede dyan mag... Ano. Kung ano-ano. Diyan yung CR. Meron ulit CR dito. Dito yung shower area. Ayan. May shower area siya. Diyan. Sa damin. Right now, magpe-prepare kami kasi mag-gym muna kami. Dahil medyo maaga pa dito sa Amsterdam. Magaling lang namin sa flight na mga 17 hours. 16 to 17 hours. Bale, from Manila to Singapore. Then Singapore to Amsterdam. Yun yung... kanina travel. Actually, nakakapagod. Ito pa rin yung suot ko. So, wala pang digo-ligo. Pero right now, mamaya-maya mag-aayos namin. And magpe-prepare na. Actually, nainis ako dito sa pimple mark na to. But, umayos-ayos na siya. Ganun ginagawa niya para ano, pang IG story. Dahil nakaka-5 times na. Ayan guys, ganito kataas yung inakyat namin kanina. Wala silang elevator. Ang taas-taas. Maraming pagod ganun sa biyahe. So, akit ka pa sa lalaki ng maleta niyo, mga 30 kilos lahat. I love Hotel V right now. Kasi kahit 4 stars lang sila, kahit alam mo yung butik hotel sila, sobrang ganda ng hotel nila guys, as in. Medyo nakapag-ayos-ayos na ako right now. Nakapagpalit na ako ng outfit. Nandito na rin. Pag-gym na kami. And this is it. Guys, napapansin nyo kanina kung nagva-vlog ako. Meron ako dito nakakainis na mark, diba? Ito o. Oh. Ito yung pumutok na pimple ko last week. Alam nyo naman siguro nung nag-IG story ako. Ito yung itsura ko, diba? Ayan. Yung itsura ko dyan sa IG story na yan. As in, namamaga siya. Pumutok na siya. So ngayon pumutok na siya. Nag-spread na yung balat. May malat siya. Nagkasugat. May na-discover ako guys. Bello Acne Pro. Ayan, kung makikita nyo. Pimple gel. Yung akin 10 grams lang siya. Worth 169. Waya, 169.75. Kasi kada lumalabas, para lang siyang moisturizer for me ah. Kasi una, light lang siya. Para lang siyang gel na maliit. So maglalagay tayo right now. Habang nagpe-prepare ako dito. Kasi makikita nyo, nagpe-prepare pa ako ng mga gamit ko. So, ayun. Maglalagay tayo. Kasi nakakainis, ayun o. Oh. Pero right now, nagla-light na siya. Yun yung nakakatuwa. Sobrang minimal lang. Kasi pag naglagay ako, yung sobrang liit lang talaga. Eh, medyo nagamit ko na nga. Kaya ayun na lumabas nung gel. Ayun. So, meron tayo dito nalagay na sobrang liit, liit, liit. Ah, ayan. Naano ko na siya. So, ilalagay lang natin siya dito. Itatap-tap lang natin unti. Wait lang. Nadulas na siya. Kasi na... gel lang kasi siya, diba? Ayan. Before ako umalis, pag may pupuntahan ako, pero kasi hindi siya makikita, para siyang moisturizer lang. So, matutuyo rin siya mamaya-maya. Before ako matulog, doon ako naglalagay. Nakaka-highlight siya ng skin. Nagiging lighter. At saka mas nagiging smoother siya. So, dry skin na kasi yung dito, yung namalat siya. Pero ngayon medyo maayos na siya. It comes with the violet na lalagyan.
tuldukan ang pimple na yan, nakakainis na pimple yan. Kailangan matakpan na yung malaking tuldok ng pimple na yan, nakakainis. Ilalagay ko rin pala sa baba kung paano kayo makaka-purchase ng ganito. Meron akong Shopee link na i-share sa inyo and makakabili kayo. So ito ilalagyan niya po. Papakita ko sa inyo na few days siguro pag maayos-ayos na siya or sa mga ibang vlog ko sa future vlog pag natakpan na natin siya. Ngayon medyo shiny-shiny pa siya but later pag lumabas kami, mawawala na yan. Yes! Yeah! Ito yung mga naisip ko suotin sa first day. Dadala na lang ang extra outfit para maraming ma-shoot. So totoo lang, wala pa kaming maayos na plano. Siguro doon sa mga famous na canals dito and mga famous areas na pwedeng puntahan na malapit. Magtatanong-tanong pa kasi kami, ang titignan namin sa map. So sa totoo lang, wala pa kami naayos na, pinakamaayos talaga na itinerary for today. Sobrang tahimik. Sobrang nakaka-relax. Alam mo yung pang vacation talaga na vibe. Ganun siya. So nakita nyo na walang tao, may nagbabike lang na isa dun. O yun lang, yung trend lang. Tapos mga nagbabike lang sila dito, parang uso-uso sa kanila magbike. Ayun o, babike-bike lang sila. Kasi ito yung binili ni Chris kanina, natatawa ako. Bumili siya ng chest mount para sa GoPro. Kasi diba pupunta kaming Finland next. And ito, ito yung gagamitin ko mamaya. Meron tayo dito galing Urban Athletics na Palladium, Palladium na shoes. So ito yung lobby nila. Uy! Meron letter V na malaki dito. Ito yung reception, dun yung breakfast area, dun yung bar, mga magazines and bonfire. So right now, ang agenda namin is pupunta kami dun sa mga famous na kanal dito. So right now guys, naglalakad kami and nasa 4 degrees yung lamig. Pero sobrang lamig niya. Bali kung sa Korea siguro mga nasa negative na to. Malamig siya dito. Tapos ang ganda-ganda ng view. Hindi lang kami makabike kanina kasi sobrang lamig. Ayun, nakalimutan ko pa yung gloves ko, so medyo problem yun. Yes, ang lamig! So medyo nakakaligaw-ligaw lang dito. Balot na balot tayo ha. Nandito kami sa gitna ng daan. Parang nagra-runny nose na ako, namumula na yung ilong ko. Nandito na kami sa 9th Street. Yan. So medyo walang tao and medyo cloudy dito sa kabilang side. Parang ganito yung nasa movie dun sa The Fault in Our Stars. So right now, magpipikpak-pikpak muna tayo para sa OOTD natin today. Yan. Last stop for today. And yes guys, sinecheck ko lang yung mga local supermarket nila. Always ako pag nagte-travel, sinecheck ko yung mga local supermarket. So I'm back and nandito na kami sa Hotel V. Actually, pagod na pagod kami. Hirap maglakad kasi una, syempre, hindi na ako nagdala ng gloves para makapag-IG story and everything, makareply sa mga client. Plus, nagva-vlog and photography pa. Sobrang taas ng inakyat. Tapos meron pang akyatin ulit. Kasi dito pa kami sa third floor. Medyo nakakapagod, but still worth it. And tomorrow, mag-iikot ulit kami around the city. So, stay tuned lang. Day 1 pa lang tayo. Bye-bye muna. Yeah. Hey guys! sarap dito, nakaka-fresh. Sobrang lamig. And it's actually our second day. Yes guys, second day na. For today's location, babalik kami dun sa mga kanal. Kasi ito yung magiging pinaka-first full day namin na sobrang ganda, sobrang ayos. Dahil it's already 10 a.m. here in Amsterdam. And medyo iningal ako, yeah. Punta rin kami siguro dun sa mga love locks dito. Visit yung mga ibang mga museum or kung ano yung mga pwedeng mapuntahan. Dahil wala ka kaming maayos na itinerary here. But still, eto, currently enjoying this trip. Baka mag-red light district din tayo tonight. So, titignan natin. And not sure kung makakapag-video ko dun. But still, let's see kung ano mga pwede natin makuna. So, let's go! See you later, guys! Woo! So, getting ready na tayo pababa. And nakakatuwa yung... Ayan, di ba nilagyan natin siya kahapon ng... ointment. So ngayon sobrang light na niya. Tignan niyo naman. Diba? Effective talaga tong acne pro na ginamit natin kahapon. So gaya ng sabi ko guys, 169 siya sa
ano, ibibigay kong link sa inyo sa baba, doon na lang kayo bumili. Ayan, lalagay ko siya sa description box below. Yes, guys, so, go muna tayo. Let's see kung ano makikita natin today. Tara! So guys, nahanap na namin right now yung bench kung saan ginanap yung shoot dun sa Fault in Our Stars. Ito siya. Ayan oh, may nakalagay na yung okay. Tsaka yung date. So ito rin yung location, yun yung likod. Nakita ko kasi sa Google, nandyan yun. Yun yung palatandaan. So ayan siya, so yung mga love locks na rin siya doon. Dito na tayo right now sa Old Town ng Amsterdam, and yes, super ninalamig na po talaga ako. Kaya yung iba, hindi ko na na-vlog yung mga pag-ikot namin kanina. So, nag-shoot na rin kami, and ngayon naghahanap na lang ng dinner place kasi medyo, ayun nga, nahirapan na kami. Dahil sa sobrang lamig, ang hirap mag-shoot, ang hirap, as in, nagsusugat na yung ibang nails ko. Ayun, ewan ko nakikita nyo. And mamaya pupunta naman kami doon sa Red Light District. Yay! So ito guys, we're back and naghanap na kami ni Chris right now. Yes. Naghanap kami ng dinner place. So ano ba gusto mong dinner? Chicken fillet and veggies. Ayun. Ako rin parang gusto ko lang ng chicken or steak actually. Yun yung mga cravings natin. So maghanap tayo ngayon ng restaurant dito. Follow me naman. Uy, follow him daw. Check his channel also kasi mag-upload siya ng mga videos namin dito sa trip na to. Diyan yung IG niya lalabas dyan. Yung! Okay guys, so dito tayo sa final location natin for today. And nandito na nga tayo sa Red Light District. May mga sex toy shop na dyan sa gilid. Ang weird, medyo weird. So, ang dami nagbibenta ng mga weed na stuff. May mga halong mga brownies, ganyan. Or lollipop. Something like that. And mag-ikot-ikot pa tayo. So, hindi ko sure kung makakapag-video ako sa mga makikita dito. So, try natin. Dito pala guys sa Red Light District, may mga live show sila. So, ganito yung example. Ayan, mga ganyan sila dito. And more. Ang dami hanggang doon sa kabila. Ang dami. So guys, mag-ikot-ikot muna tayo right now and alamin muna natin kung ano yung mga madi-discover dito. R18! Nagtatapos ang ating day 2. So, bakit na kami right now dun sa aming apartment. See you tomorrow. Day 3 naman tayo. Magtutour tayo tomorrow. So, abangan na lang mga mangyayari tomorrow. See you guys! Hey guys! Yes! Medyo maputi-puti tayo dito. Third day here in Amsterdam. For today, magtutour lang tayo. Countryside and windmill tour. Kasi yun yung kinuha naming tour yesterday nung pumunta ka tayo sa sa agency na nakita namin. Breakfast muna tayo dahil gutom na ako. And yes, nag-clear na ang ating pimple mark. Yes! Diba? Oh, fresh na tayo dito sa vlog natin. Yes! Thank you dun sa acne pro na Beno. Yes! Yes! Wow! We'll be right back.
we're here at the Amsterdam Central. Pagpapasok daw kami dun sa loob kasi nandun sa kabilang side yung sa doors. Una namin pinuntahan dito sa windmill door namin is yung parang maliit na cheese factory nila. So guys, ngayon tayo dito and may kita natin kung paano ginagawa yung mga cheese, ganyan. So may mga paganyang-ganyang process. Yung ginagamit nila pang mix hanggang sa nagiging ganyan na siya. Ganyan siya. So ayan guys, nakahanap na tayo ng spot and medyo nakatapat lang yung araw. Ayun na, hindi na kami sumunod sa tour kasi ang gulo-gulo nila, ang dami nila. Dito yung mga nahanap nating mga bago nating friends. Hello! And nandito na tayo ngayon sa Shoe Factory. Ito yung second destination namin after ng windmill tour. Papakita sa amin mamaya kung paano gagawin tong mga gantong kinds ng shoes dito. Famous siya sa Amsterdam, lalo na sa countryside. So let's see kung paano siya gagawin. Tara! Hi guys, I'm back. So medyo hindi na ako nakapag-record kagabi dahil nga pagod na pagod kami dun sa tour. Plus medyo nagpahinga na rin talaga kami. So hindi ko na dinocument yung mga bagay na kailangan pa sa pagpapahinga. But anyways guys, we're going to Finland right now and nandito na kami sa airport ng Amsterdam. So bye-bye Amsterdam na. And grabe, sobrang daming stories to tell sa mga friends and sa family. So guys, again, thank you so much for watching this video. Hopefully na-enjoy nyo siya. And give a thumbs up and leave a comment lang kung ano masasabi nyo sa vlog na to. Again guys, thank you so much for watching. See you soon and watch my Finland vlog. Thank you guys. Bye-bye!